Gagawa tayo ng Milo Leche Flan. Ito ang ating mga sangkap. Meron tayong Milo, Kremdensada, condensed milk, whole eggs, at para sa caramelized sugar, kailangan natin ng white sugar. Para naman sa toppings, meron tayong Milo Cereal, pero ito'y optional lang. Ang unang gagawin natin, in a bowl, combine eggs, condensed milk, Kremdensada, and Milo. Mix well. Tapos, i-strain natin ang mixture 3 times. And then, set aside na muna natin ang mixture at gawin natin ang caramelized sugar. Sa pag-caramelize ng sugar, mag-melt tayo ng 1½ tablespoon ng white sugar sa ating llanera. And yes, pwede kayo mag-caramelize ng sugar sa paraan na gusto ninyo. So ayan, nag-melt na ang ating sugar, iset aside natin hanggang tumigas. At kapag matigas na ang caramelized sugar, pwede na maglagay ng Milo Leche Flan mixture sa ating mga llanera. Divide the mixture into 5 equal parts. Tapos i-cover natin ng foil ang mga llanera. Ngayon naman, magpapakulo tayo ng tubig para sa pag-steam natin. Kapag kumukulo na ang tubig, hinaan natin ang apoy. Dapat very low heat, yung para nag-i-in-in ka ng kanin. And then, steam natin for 1 hour to 15 minutes. Pero kung may ibang paraan sa pagluluto ng leche flan, pwede nyong gamitin. After 1 hour and 15 minutes, do the toothpick check, and if it comes out clean, the flan is cooked. Tapos palamigin na muna natin bago natin tanggalin sa lanyera. Ako ang ginagawa ko kapag malamig na, inilalagay ko sa ref tapos kinabukasan ko na tatanggalin sa lanyera. Mag-glide lang tayo ng knife sa gilid ng ating leche flan. And then baliktarin natin ang flan sa plato or sa clear pack. Tapos pwede na maglagay ng toppings. Again, ang toppings ay optional lang. At eto na ang ating Milo Leche Flan. At mas masarap ang leche flan kapag malamig. At bago ako mag-taste test, hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong uploads. So ayan, titikman na natin. Oh my God, ang sarap. Ang sarap talaga ng leche flan na Milo flavor. Actually, nagawa ko na to before, pero iba yung recipe na ginamit ko. At yun, mas strong yung Milo flavor din. Pero masarap din yun. Ito naman, teka lang. Ang sarap. Yeah. Ito, ang madi-describe ko, andun pa rin yung, parang spirit talaga ng spirit talaga. Spirit nung leche flan. Yung custard, ganun. Kasi yung ginawa ko before, parang Milo milk drink na naging solid, ganun. So, masarap din yun. Masarap din yun. Ginawa rin yun ng kapatid ko. Ang sarap daw. Masarap din yun. Meron na yun yun. Naglagay ako ng Bear brand na powdered milk. Tapos, yun, parang isang egg lang. Tapos, 2 sachet ng Milo. Actually, yung recipe yun, nag-trending yun sa social media. Kaya, nag-try ako. At ang sarap nga. Ano naman, talagang hindi ganun katapang si Milo. Pero andun talaga yung, ang sarap niya. Ang sarap ng combination. Ang sarap talaga. Ang sarap.
Wala kayo masabi. Ang sarap talaga niya. Hindi nakakaumay, hindi komplikado yung lasa. Yan. Alam mo, yung mga recipe na may mga Milo, masarap. Yan. Sarap talaga. Kung ayaw nyo maglagay ng toppings, okay lang. Alam nyo, yung toppings din natin, kapag matagal, hindi na siya crunchy, ganun, hindi na. Kasi na-expose na siya sa air. Kaya yung cereal natin, malambot na. Maganda lang tignan kapag meron kang toppings. Pero, again, optional lang. So, ayan. Sana nagustuhan nyo ang recipe natin ngayon. Ciao! At eto mga prices ng ating mga sangkap. Ang nagawa natin ay 5 pieces. Ang cost per yield ay 51 pesos and 95 cents. Pwede mong ibenta ng 80 pesos to 100 pesos. Again, ang selling price ay magdidepende kung magkano ang presyo ng sangkap sa inyo. At bago ako magpaalam, meron another dose of inspiration. Eto ang Dream Cake inspired ni Miss Eileen. Eto naman ang no-bake macaroni ni Miss Yang. Meron siyang puto kutsinta, chicken sprite, at meron siyang mga cakes. Maha Blanca by Miss Santos. Pastillas. Banana cake. Eto naman ang mango ground float in a cup ni Miss Miflor. Puto bongbong. Meron siyang puto pao, puto flan, meron siyang leche flan, meron siyang cakes and cupcakes, maha, at lumpia. Eto naman ang mga cakes ni Miss Gay. Meron siyang empanada, donuts, ice cream, puto bongbong, at puto cheese. Eto naman ang puto cheese ni Miss May. Meron siyang puto flan. At meron siyang kutsinta.
Eto naman ang Yama Cake ni Miss Ruvilin. At eto naman ang kanyang mga gram float. Again, gusto kong magpasalamat sa lahat na nagpapadala ng mga photos at salamat sa walang sawang pagsuporta ninyo sa channel natin. Don't worry, marami pa tayong mga recipes na gagawin. Kaya sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell para ma-notify ka sa mga bagong uploads. And please don't forget to like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!